kwento. Ang kwento mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Cole and Diego. Magandang araw po sa inyong dalawa. Alam ko na kapaskuhan ngayon kaya dapat masasaya lang yung mga pinag-uusapan. Kaya pasensya na po kayo sa sulat ko. Hindi ko po kasi maiwasang mainis. Hanggang ngayon kapag naaalala ko, naaasar pa din ako. Sumulat po ako para maglabas ng sama ng loob. Gusto ko din po sanang mag-iwan ng paalala sa mga kapwa ko magulang. Ganito po kasi, grade 3 po ngayon yung anak ko at tulad ng maraming bata, excited po yun sa Christmas party ng klase at sa exchange gifts nila. Itong taon po, 150 pesos po ang budget nila para sa exchange gift. Kasama ko po ang anak ko, pumili kami ng regalong swak sa budget, unisex, at siguradong magugustuhan ng kaklase niyang makakatanggap. Bumili po kami ng teddy bear na stuffed toy. Ginandahan ko po ng balot para ma-excite yung batang makakakuha pagbukas. Nilagyan ko pa ng malaking ribbon. Talaga, mas malaki ba sa ribbon ko? Kasing laki ng ribbon ko. Kasing laki ba ng ribbon ko na sakop yung buong dibdib? Yung totoo. Ilang araw pong pinakaabangan ng anak ko yung Christmas party. Excited po siya na malaman kung ano yung gift na makukuha niya. Hindi niya po agad binuksan yung regalo. Iniwi po niya sa bahay at ang sabi, dalawa daw po kaming magbubukas. Pag-uwi po niya galing sa class party, agad namin binuksan na nakuha niya regalo. Ang laman po ay 2 maliit na sachet ng gatas, 1 maliit na lata ng corned beef at 2 balot ng miswa. Nalungkot po yung anak ko ng sobra. Sino ba naman ang hindi? Kahit po ako, hindi ko maintindihan kung bakit parang ayuda ng LGU. Galing sa barangay. Kahit po ako, hindi ko maintindihan kung bakit parang ayuda ng LGU yung niregalo sa anak ko. Alam ko po na malayo pa ang susunod na Pasko, pero sa mga katulad kong nanay na may maliliit pang anak sa elementarya, konting effort naman sa paghahanda ng exchange gift ng mga anak ninyo. Huwag niyo po namang ibalot yung laman ng pamaskong handog ng mayor niyo. Salamat po sa magbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Sol. Pero legit yung ano ha. Posible yung ano na, anak wala tayo. Yan na lang ibalot mo yun. Ako kasi depende talaga. Kung ako kasi makakatanggap, well, okay, sige. Fine. Kung bata nga naman na grade 3, wala sa kanya yun. I mean, siguro ang inisip ng nanay, ano ba naman yung 150 pesos na clay? May gagawin ka? Meron ka mabibili 150 pesos na robot? Merong mga usong mga, yun nga, nakabili nga siya ng teddy bear eh, 150 pesos eh, diba? So, it's for the kids. Pero kung ako lang, masaya ako dun eh. Pag ako pag nakakatanggap ako ng mga bagay na very purposeful for me, appreciated ko talaga. Alam mo, pag nagbibigay kasi ako ng regalo, Jegs, hindi ako nag-expect ng kapalit. Pero dun sa mga kunyari, itong year na to, may mga nagbigay sa akin ng regalo na ilan. Pero yung mga regalong yun, yung mga functional for me na siguro inisip nila parang ang hirap naman itong regaluhan. Pero una sa lahat, kulay pink. Doon pa lang pasok na sa banga eh.
Basta anything pink. Ano man yan, di ba? Kulay pink na mga pouch. Kailangan ko ng mga ganon. O kaya pink na lagay na makunik-anik sa office, ganon. So, it's swak sa akin. So, at kung makatanggap din ako ng miswa, ng corned beef, at ng sachet ng gatas. Dapat color pink. Na color pink yung balot kasi naka-plastic labo, di ba? Hindi ko ako makakatanggap ako ng mga gatas, sardinas. Ma-happy ako. Maisip ko din talaga na kinuha to mula sa ayuda ni Mayor, pero kasi makakain ko yun. Correct. Makakain ng pamilya ko. So, walang problema. But then again, matanda na kasi Ayan. ko. Diba? Alam mo, so lang magandang POV dito, napakagandang opportunity to para magturo ng leksyon sa anak. Yes. Na-imaginein mo, anak, ito na lang kakainin na talagang wala siguro yung classmate mo. Kakainin na lang dapat nila na ayuda ni Mayor. Correct. Binigay pa nila. Diba? Yung ganon. O di naman kaya it's also, tama yung POV na yan na Jegs na pwedeng ang sabihin mo sa kanya, merong lesson to be learned dito. Like, tama. Appreciation. Correct. Hindi na, kasi ito yung sinasabi natin, Jegs, lagi, no? We do not expect other people to react the same way as we do. For example, kung magbibigay ka ng regalo, 500 pataas. O kaya pag nagbibigay ka ng regalo, yung talagang pinag-isipan, depende sa karakter ng makakatanggap, di ba? Ikaw yun. Oo. Hindi lahat ganun. Tama. Yung mga iba may mairegalo. May mga iba na kung ano yung makita nila. 'Di ba? At yun na yung kukunin, tapos yun na yung babalutin. Yung iba wala talagang budget, pero Correct. dahil kailangan, kesa namang walang maibigay, ito na lang ang At gagawin. gustong umattend ng bata. Correct, Kasi kung wala ka pang exchange gift, ayaw mo umattend nun mahihiya ka din talaga. ay yung kakainin na lang ninyo, ito na lang, ibalot na lang natin. Diba? So yun eh. It's an opportunity, Sol, to make your child learn actually, the yun yung value of pinakamagandang appreciation. Correct. gift na for Christmas. Yung may matuto siya. Matuto siya. Na bata pa lang na, okay, kahit ano pa lang matanggap ko, it's really the thought that counts. Tama, Or, intindihin ko pala kung saan nanggagaling yung yung taong nagregalo at hindi ako dapat na magreklamo. Correct. 'Di ba? Kasi yun talaga yun, ano't ano pa man, in-effortan ka niya. Pwede namang hindi. Tama. Pero nag-effort pa rin siya. Kaya totoo yung ang luma ng it's the thought that counts. Kasi minsan may isip mo parang ano ba naman tong niregalo? Ano ba naman tong binigay? 'Di ba? May mga ganun eh. Yes. Pero sa totoo lang, inisip ka niya. Pwedeng hindi. Correct. Ayan. At saka yun nga, magkaroon tayo ng ng heart of gratitude. Thanksgiving heart, ganon, sa ano man yung ating nare-receive. Pero kampihan ka lang din namin ng kaunti, Sol. Correct. Ito naman ay also lesson sa ibang mga mothers. Yes, kung meron kayong, hindi kasi si Diego naisip niya, what if ito lang talaga yung pwede, 'di ba? Pero kung meron naman talaga, ito yung lesson at gusto namang ituro ni Sol sa mga kapwa nanay. Sabi niya, ang sinasabi niya, kung meron naman talagang opportunity na makapagbigay ng para sa bata. Correct. Bakit din naman hindi? 'Di ba? Ibigay din naman natin kasi lalong-lalo siguro ganyan na lang si Sol is just being a mother na nakita niya kung gaano ka-excited yung anak niya sa Pasko. Nasaktan siya para sa anak niya. Yun eh. Alam mo, actually minsan hindi nga natin alam kung yung mismong anak nasaktan eh. Correct. Hindi tayo sure ha. Tama. Example. Ayoko na lang baka nakikinig ng mga klase. Ayoko na lang. Sige. O kunyari, ibang tao na lang to, ha? Okay. Wala namang name dropping. Walang name dropping. So, meron ako kakilala. Kapag ka nagre-regalo siya para sa klase tuwing Pasko, nireregaluhan niya lahat. So, hinihingi niya yung list ng mga pangalan ng mga estudyante. Okay. Yun. Kasi reregaluhan niya lahat regardless kung ka-close ba ng anak niya, 'di ba? Parang lahat bibigyan ng regalo. So itong taong to nag-attend ng Christmas party ng mga bata. Okay. Nakita niya na hindi lahat binigyan ng regalo yung anak niya. Nakita niya na hindi lahat ng mga kaklase pinapansin siya. May mga iba dinadaan-daanan. So yung taong to nasaktan. Ay. Pagdating sa bahay, sabi niya, ang bibigyan lang natin ng regalo, yung nagbigay sa'yo ng regalo. Tapos yung anak, parang medyo nagtaka, bakit? But why? Diba? Parang, ano yun? Tapos,
eventually, ang sabi nung ama, sabi niya, nasasaktan ako para sa anak ko. So parang katulad ni Sol, na nasasaktan ka lang para sa anak mo, pero sa totoo lang, hindi tayo sure kung yung bata nasasaktan na. Yan. Kasi tinanong ko yung bata, okay ka lang ba? Yes, ma'am. Ay, ako pala. Ay, nadulas. Si Princess pala. Si Jody pala. Pabili pala namin. Ano ba yan? Trinay ko pa namang ilusot. Pero, sige, okay, fine. Pero tinanong ko din talaga kasi yung anak ko. Sige na, ako na po yun. Kasi busy ako noon I was in an event. So, ang mag-a-attend ng Christmas party ay yung asawa ko. Okay. So, nakita niya. And ang sabi ko din sa asawa ko, sabi ko sa kanya, pero daddy maski naman ako nung nag-aaral ako, hindi malaki yung barkada ko. Konti lang din sila. Tapos meron din talagang mga popular group. Meron talagang mga kaklaseng hindi namamansin. Or for all you know, akala mo lang nagpapakasungit sila or nag-alta-altahan or whatever. Most of the time, nahihiya sila. Ako napag-alaman ko yun sa mga dati kong kaklase na parang kaya pala sila hindi lumalapit kasi nahihiya sila. Ako naman, kaya, ang feeling ko kaya sila hindi lumalapit ayaw nila sa akin kasi mayaman sila. Pero, di ba gets mo? So syempre kailangan ko i-proseso yung anak ko kasi sabi ko, baka naman talagang nagdamdam yung bata. Tapos wala lang sa kanya. Sabi niya, ma'am, it's not naman that I'm alone in one corner in the party. I was with my friends. Pero yung tatay, napag-alaman ko kasi talaga big deal sa asawa ko. Although binigay naman namin yung mga gifts. Pero ibig sabihin, big deal sa kanya kasi nasaktan siya para sa anak niya. Parang naalala ko lang kasi, di ba, naalala ko lang si Sol, yung nagsulat ng Burnay. Doon sa nangyari lang recently sa amin na, okay, mga magulang, nasasaktan kasi talaga tayo para sa mga anak natin. Pero sa totoo lang din, we really have to let our kids fly. Gusto natin na eventually, hindi sila yung magiging kawawa pag nawala na tayo. Totoo naman ang normal na course ng life is mauuna ang magulang kaysa sa anak. Yun dapat. Wag mo una yung anak kaysa sa magulang. Mauuna ang magulang kaysa sa anak. So kapag nauna yung magulang, nauna na tayong yumao, kailangan yung mga anak natin, kaya nila yung sarili nila. And that would mean accepting rejection, accepting mga gifts na hindi naman nila talaga gusto. Correct. Diba yung mga ganon? Itinuturo sa kanila yan. Well, siguro dahil magkaiba yung POV. Winner talaga yung nilaglag ko yung sarili ko. Yes, ma'am. No, mom. Magkaiba din kasi ang POV ng magulang kaysa sa mga bata. Correct. Siguro sa panahon natin, kaya ganun ang nararamdaman ng magulang. Kasi talagang para feeling mo baka aping-api. Oo, di ba? Ganyan. May ganun. Ngayon kasi sa kanila, parang wala lang. It's a thing na eh. Parang ganun, parang may feeling na ape. Oo. Sabi ko sa kapanood ng Mara Clara yan. Sabi ko sa POV ko, parang wala namang aping naganap. Kaya tuloy, dun sa Christmas party nila, parang sa halip na ganitong brand lang ng donuts yung bibilhin, tinaasan niya ng level. Ayoko maapi ka, anak. Sabi ng anak ko, parang, wala namang ganun, daddy. Pero ako naman, gets ko yung asawa ko. Of course, ang parents naman, they're just trying to be protective. Yes, yun lang naman yun. Siyempre, di ba, sino pa protektahan mo? Hindi naman anak ng iba eh. Normal po talaga, normal yun. Normal na pakiramdam Lalo yan. pa, ako naniniwala talaga ako, totoo talaga to, sa daddy's girl. Daddy's girl and mama's boy. Totoo talaga yun. Nakita ko yan eh. Na iba yung level. Kaya nga 'di ba pagkasal tapos first dance ng father and daughter, grabe yung emotions noon. Iba talaga yung yung tatay sa anak na babae. May nag-trending nga na ganyan, Jegs, na parang umiyak yung tatay doon sa speech niya sa isang wedding. Sabi niya doon sa napangasawa, mahal na mahal ko yung anak ko. Kapag ka isang araw nagdesisyon ka na ayaw mo na, ibalik mo na lang siya sa akin. Tapos umiiyak siyang gano'n, 'di ba? Kasi nga normal yun eh. Protective sila sa kanilang sa kanilang kinasasakupan, 'di ba? Lalo na anak na babae. Tama. Lalo pa prinsesa niya. Kung baga nagigets natin. So ako naman, I was there to balance it out. Kasi baka naman may api feeling na talaga. Ibabalik
balanse mo lang din. At kailangan ko din ipaliwanag na hindi naman talaga kailangan na kaibigan mo lahat. Correct. Oo. Diba? Hindi. If you try to please everybody, mabubulok ka rin na maaga. Kasi kung may perspective ka na kawawa ka agad yung anak mo, may problema na tayo doon. Yeah, so diba? parang paghihinalaan mo na kinakawawa siya na. Oo, kahit wala hindi naman talaga. Halimbawa, hindi naman talaga kami close. Bakit? Correct. Ito totoo. Halimbawa ako, mag-isip tayo, kunyari, magkakaklase tayo. Kunyari, dito na lang sa MBC. May kaklase talaga, nagkikita lang kayo, hindi kayo nag-uusap. Oo. At meron talagang, okay, ba tayo mag-uusap? Diba? Like for example, there are people here na alam kong hindi naman sila naiinis, pero hindi sila nag-approach just because nahihiya sila sa akin. Kasi ang laki-laki ng ribbon ko na suot everyday, diba? Pero hindi ibig sabihin nun na may apihang nagaganap. Correct. Hindi ibig sabihin nun na may bullying na nangyayari. Hindi, ganon. Pero gets ko eh. Gets ko din. Normal yun. Parang si Sol, dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay, she's just being protective. Correct, oo. Diba? Kasi gusto niya maging happy yung anak niya eh. Kaso nung araw na yun, hindi naging masaya yung anak niya. Kasi gatas, miso ang natanggap. Diba? So, bawiin mo, habulin mo yun, Sol. Magandang lesson kasi actually talaga yun sa anak eh. Yeah. Yung pinakamagandang gift na natanggap mo na yung lesson. Correct. At ang maganda dito, Sol, I hope that there's also a lesson for you. Yeah. Yun naman. At isang paalala sa ating lahat na we're never too old to learn lessons. Correct. Oo. Kahit matanda na tayo, kailangan natututo pa rin tayo. Yan yung maging issue natin mga magulang na tayo yung nasasaktan sa mga anak natin. Correct. Pero yung anak natin wala lang sa kanila. Chill lang talaga sila. Diba? Mga sugat ng kabataan yan. Correct! Sugat ng kabataan natin yan eh. Totoo, guilty tayo yung generation natin. Guilty tayo dyan eh. Kaya gano'n na lang, tingnan mo, hikahus tayo noon. Tapos tinatry natin yung best na hindi maging hikahus yung mga bata ngayon. Diba? Yung mga anak natin. Pero because nga, sugat ng kabataan kasi natin yan eh. Diba? But it's never too late to learn anything. Yeah. Maganda, natututo na maaga yung mga bata. Correct. At maganda na yung mga matatanda, natututo pa rin. Yes. O siya! Exit na po muna. Alright. Baka kung ano pa mas plot dito. Yun talaga yun. But mom, ay ako pala yun. Family pala namin. Ano naman mga kumikinangers? Ako po kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!